Praise God. Glory to God. Hallelujah. Muli, magandang araw po sa lahat ng ating taga-subaybay sa programang Bread of Life. Muli ay sumasayang papawid ang programang ito upang abutin at katagpuin ang bawat tao sa anumang dako lugar ng mundo. Especially dito sa aming minamahal, dito sa ating minamahal na bansang Pilipinas. Abutin at katagpuin tayo sa pamagitan ng pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. At muli ang inyong lingkod, Evangelist Rodrigo Bacos, ay bumabati sa inyo ng isang pinagpalang araw po. At uh, nagagalak ako na muli ay uh, magsagawa ng isang live streaming para po tayo ay patuloy na makapag-aral ng salita ng Diyos na siyang pagkain po ng ating buhay espiritual. At sa ating pong uh, pag-aaral ay uh, marami po ang uh, nagpapasalamat na mayroong ganitong klase ng programa. Dahil po kahit sila po ay nasa iba't ibang lugar ng, ng malayo o nasa mga lugar na malayo sa abroad, ay naaabot po sila ng pangangaral ng salita ng Diyos lalo na po at uh, may mga lugar na talaga pong mahigpit at uh, naka-lockdown. Sabi nila ay salamat may ganitong klase ng programa na sila po ay nahahatidan ng salita ng Diyos at nadudurutan po sila ng... Uh, encouragement para lalo silang maging matatag sa pananampalataya kahit hindi na po sila makapunta sa church, malayo sila sa pamilya nila at uh, hindi po sila halos malayang mag-aral ng salita ng Panginoon. Pero sa pamagitan po ng programang ito, sabi nila ay eh, pinatutunog lang nila habang nagtatrabaho sila ay eh, napapakinggan po nila yung ating pangangaral at sa, sa ganong kaparaanan ay eh, uh, nadudulutan ng uh, encouragement at napapatatag ang kanilang pananampalataya sa Panginoon. Kaya ito po ay kaparaanan ng Diyos para po katagpuin ang mga tao sa mga dako lugar ng ating mundo. Purihin ang Diyos at ngayon ay magpaabot po tayo ng pagbati. Nandiyan na po Sister Jolie sa Petola from Singapore po, Sister Merlita Tintino, Sister Delia Solano. Magandang araw po sa inyo, magandang umaga po. At uh, Ipaabot po natin ang ating pagbati sa mga kaibigat kapatid natin po sa Amerika na madalas na rin po na may mga taga-subaybay po tayo lalo na po sa San Jose at diyan sa Delhi City sa iba't iba pang lugar po ng California. At ganoon din magpaabot tayo ng pagbati sa mga kaibigat kapatid po natin diyan po sa lugar po ng Canada. So mapagpalang araw po saan mang kayong lugar naroon ng ng Canada, Vancouver man o saan mang lugar ay uh, bumabati ako sa inyo ng isang mapagpalang araw at ganoon din po sa atin pong mga tagapakinig po sa New Zealand Praise God, Hallelujah kay Sister Lourdes, Sister Susan at iba pang mga kapatid may kamanggagawa po tayo dyan Pastor Richard de la Puente at sila Jonathan Reynosa mapagpalang araw po ang pagbati ko sa inyo at sa iba pang mga kapatid kamanggagawa natin po sa lugar po ng Tauranga sa lugar po ng Hamilton sa Rotorua, saan man kayong lugar dyan, sa lugar po ng New Zealand. Mapagpalang araw po ang pagbati ko sa inyong lahat. At bumabati rin po tayo sa ating mga kapatid kamagagawa po sa lugar po ng Hong Kong. So, saan man pong panig ng China, maging sa Macau, mapagpalang araw po ang pagbati ko sa inyong lahat. At gayon din po sa atin pong mga tagapakinig, yan po sa Japan, mayroon po tayong uh, palagian ng tagapakinig po sa lugar po ng Japan. Pagpalain tayo ng Diyos at tayo po ay patuloy na, na mag-aralan. Patuloy po tayong sama-samang manalangin sa ating Panginoon sa pamagitan ng programang Bread of Life. So, yung atin pong mga kaibigan at kapatid din po natin sa lugar po ng Cipros Mayroon na po tayong tagapakinig po sa Cipros pagpalain po kayo ng Diyos at tayo po ay magsalo-salo sa kanyang salita At may nag-message din po sa atin Mayroon na rin po tayong tagapakinig sa lugar po ng Saudi Arabia At marami na rin pong mga OFW na nakakapanood po sa atin pong programa Hindi man po sila natin makasama sa live pero after po ng live ay uh, mayroon po tayong tagapakinig na pinapasa din po sa, sa iba nilang mga kaibigan at mga kakilala yung kanila pong mga napapanood sa atin pong uh, live streaming. At gayon din po, bumabati rin po tayo sa iba pang mga kapatid natin na nasa iba't ibang bansa, hindi ko man po mabanggit ang mga lugar na inyong kinalalagyan, pero kita po kayo ng Diyos saan mang dako lugar kayo naroon, ang mata po ng Diyos ay laging nakamasid sa atin at lahat po tayo ay kanya pong pinagmamasdan. So batihin na po natin ang ating mga tagapakinig at mga kaibigan, kamanggagawa, mga taga-subaybay dito po sa Pilipinas. Unahin na po natin siguro ay ang mga taga-Shalom Ministry. Nandiyan na po agad Sister Edita Almasol. Salamat po. Ito po ay from Baguio City. Mga kaibigan, kapatid, kamanggagawa dyan sa sa Baguio City. Lalo na sa ministry po ng Shalom, mapagpalang araw po. Salamat po kay Sister Merna na nandyan ka na rin at uh, pinapaabot ko sa iyo ang pagbati ng isang mapagpalang umaga. Salamat Sister Sheila, nandyan ka na rin. Salamat at uh, tayo ay magsama-samang muli sa ating pong live streaming. Pinapaabot po natin ang ating pagbati sa iba't ibang ministry po. Dito po sa Party po ng Luzon sa Jesus Dark of Salvation sa pamumuno ni Pastor Ape sa Jesus the Word of Salvation sa pangungunan ni Pastor Melo ito po ay sa Pateros at sa iba pa pong mga kaibigan kamanggagawa po natin sa parte po ng uh, uh, Pangasinan nandiyan Sister Malo sa Binalunan sila Bishop sa Gawinit sa lugar po ng uh, Manawag at sa iba pang pa mga naaabot ng programang ito sa iba't ibang lugar po ng Pangasinan so sa iba't ibang lugar po ng uh, Masbati, bumabati po tayo Especially po sa All for Jesus Ministries, pangunguna ni Pastor Ronnie Haluk At sa lahat po ng mga church, kasama na po ang Victory Church, Assemblies of God Sa iba't ibang lugar po ng Masbati City, isang mapagpalang araw ang pagbati ko po sa inyo So binabati rin po natin yung nasa mga kapatid natin sa Dimasalang, sila Sister Tess at ang kanyang mga nasasakupang mga tao at ganun din si Brad, si Pastor June Albao at si at ang kanyang may bahay Sister Beggy Albao. So mapagpalang araw sa inyo mga kamanggagawa. At ganun din paabot natin ang ating pagbati sa lugar po ng Bisaya. So especially po sa Tunga Leyte nandiyan po sila Sister Rowena Hikes at uh, maging si, si maging ang iba pa pong mga kapatid kamagagawa po natin dyan mapagpalang araw po sa inyong lahat so brother Jack salamat po na sila po ay taga subaybay din po natin sa ating programa ipaabot din natin ang ating maalab na pagbati sa ating mga kapatiran po sa lugar po ng Mindanao especially po sa Davao City so nandyan po ang ating uh, uh, pinsan sister Ana uh, Entrina pastora Ana Entrina na founder po ng Majesty Church uh, sa Davao City. Sa lahat ng mga taga Davao Oriental, Davao Occidental, so Davao del Sur, Davao del Norte, mapagpalang araw ang pagbati ko sa inyong lahat. At ganoon din po sa mga taga taga General Santo City sa Christ Center Church, mapagpalang araw ang pagbati ko sa inyo at ganoon din sa atin pong mga iba pang mga kamanggagawa natin sa pangunguna po ni Pastor Pidad. At uh, sister uh, uh, Lian Omega, brother Andy Omega, isang mapagpalang araw ang pagbati ko po sa inyo. At sa iba pang mga tagapakinig sa Sultan Kudarat, Pulumulok, saan man kayong mga lugar, dyan sa Mindanao, sa Kutabato, sa Butuan... Sa bawat dako ng, ng Mindanao, bumabati ako na isang mapagpalang araw sa lahat, lalo na sa ating mga taga-subaybay. Pagpalain po tayo ng Diyos na tayo ay nagpapatuloy sa ating pong gawain ng pangangaral ng salita ng Diyos at uh, ito po ay ginagawa po natin para po patuloy pong magbigay ng encouragement sa mga tao saan mang dako lugar sila ng mundo. So, medyo magmumove lang po ako ng konti kasi po umuulan sa lugar na ating kinalalagyan at medyo sadyang mahirap po yung yung sitwasyon. <laughs> Praise God. Hallelujah. Glory to Christ Jesus. So maulan po dito ngayon sa uh, lugar po ng Cavite, pero gayon pa man, tayo po ay magpapatuloy sa atin pong uh, pangangaral ng salita ng Diyos. At ang atin po ngayon paksa ay uh, patungkol po sa pahayag ng Diyos kay Juan na sinulat niya sa aklat ng Pahayag. At ito nga po ay nangyari at inihayag sa kanya nung siya po ay uh, na-lockdown doon po sa lugar po ng Patmos. Ito po ay isang pulo. At uh, hindi ho accurate na nasabi sa Biblia kung gaano po katagal ito pong uh, lockdown na ito. At uh, ako po ay naniniwala na ang layunin ng Diyos kung ba't siya ay ni-lockdown doon po sa lugar ng Patmos ay para po masulat itong Book of Revelation at maihayag yung mga mangyayari sa huling panahon. At tayo po ay muling bubuklat at babasa po sa bahagi po ng kasulatan sa Aklat ng Pahayag. Kabanatang 8, kabanatang 8, so hindi po natin natuloy-tuloy ang pagtalakay kahapon. Simulan po natin sa talatang 12 at tuloy na po tayo ng chapter 9 up to verse 18 Okay, kung kayo po'y nandiyan na, sundan po ninyo at akin pong babasahin sa bahagi po ng kasulatan. Nang patunugin ng ikaapat na anghel ang kanyang trompeta na pinsalang ikatlong bahagi ng araw, ikatlong bahagi ng buwan, ang ikatlong bahagi ng mga bituin, kaya nabawasan ang mga liwanag nito, nawala ang ikatlong bahagi ng liwanag sa araw at sa gabi. Pagkatapos nakita ko ang isang agila na lumipad sa impapawid at sumigaw ng malakas Nakakaawa, kaawang kaawa ang mga nakatira sa lupa kapag pinatunog na ang tat, ng tatlong anghel ang mga trompeta. Verse 9 Nang patunogin ng ikalimang anghel ang kanyang trompeta, nakita ko ang isang bituin mula sa langit at nahulog sa lupa. Ibinigay sa kanya ang susi sa pintuan ng kalaliman at nang buksan niya ito, nabuksan Alumabas ang makapal na usok na parang galing sa malaking horno kaya dumilim ang mundo dahil natakpan ang usok ang mga araw at mula sa usok naglabasan ang mga balang at kumalat sa lupa binigyan sila ng kapangyarihang manakit tulad ng alakdan ngunit pinagbawalan silang maminsala sa mga damo sa anumang halaman at puno kundi mga tao lang na walang tatak ng diyos sa kanilang noo Pinagbawalan din silang patayin ang mga taong ito kundi pahirapan lang sa loob ng limang buwan at hapdi ng kagat nila ay katulad ng kagat ng alakdan. Kaya sa loob ng limang buwan, mas gugustuhin pa ng mga tao na mamatay ngunit hindi ito mangyayari kahit gustuhin man nila. Okay, verse 7. Ang mga balang ay para mga kabayong nakahanda sa digmaan. May mga may mga nakapatong sa mga ulo nila na parang kurunang ginto. Ang mga mukha nila ay parang mukha ng tao. Verse 8, mahaba ang buhok nila tulad ng mga babae. Ang mga ngipi nila ay parang ngipi ng leon. Ang mga dibdib nila ay natatakpan ng parang pananggalang na bakal at ang tunog ng ng pakpak nila ay parang ingay ng karwahing hinihila ng mga kabayo na sumusunod sa labanan. Ang mga buntot nilang tulad ng mga alakdan ay may kapangyariang manakit sa mga tao sa loob ng limang buwan. May haring namumuno sa kanila ang anghel na nagbukas ng pintuan ng kalaliman. Ang pangalan niya sa wikang Hebreo ay Abaddon, Apolyo naman sa wikang Griego. 12. Tapos na ang una at nakatatakot na pangyayari ngunit may dalawa pang darating. Nang patunugin ng ikaanim na anghel ang kanyang trompeta, narinig ko ang isang tinig mula sa sulok ng gintong altar na nasa harapan ng Diyos. Sinabi ng tinig sa ikaanim na anghel na may trompeta, pakawalan mo na ang apat na anghel na nakagapos doon sa malaking ilog Iopratis. Kaya pinakawalan ang apat na anghel na iyon, inihanda sila roon para sa oras na iyon upang pumatay na ikatlong bahagi ng sangkatauhan. Verse 16. Nakita ko na ang bilang ng mga hukbo nilang nakasakay sa kabayo ay uh, ano to? 200 million At nakita ko sa, pa sa pangitain ko ang mga kabayo at ang mga sakay nito. Ang mga nakasakay ay mga nagngangalang uh, pang, may pananggalang na pula na tulad ng apoy, asul at tulad ng sapero ang dilaw na tulad ng asopre. Ang ulo ng mga kabayo ay parang ulo ng leon at may lumalabas na apoy sa bibig nila, usok at asopre. Sa pamagitan ng tatlong salot na ito, ang apoy, usok at asopre, namatay ang ikaatlong bahagi nang mga tao. pinagpala ang bahagi ng kasulatang binasa. Purihin ang Panginoon. Tayo po ay minsan pa yumukod at tayo po ay manalangin. Mabiyaya, mapagmahal na Diyos, bindisyonan po ninyo ang bahagi ng kasulatang binasa ng iyong lingkod at buhat po sa bahagi ng kasulatang ito, ibigay po ninyo ang makapangyarihang mensahe na magbibigay ng encouragement, kalakasan at katatagan sa buhay pananampalataya ng lahat ng aking mga taga-subaybay, ng lahat na makakapakinig at makakapanood sa programang ito. Tulungan po ninyo kami na ito'y maunawaan namin, maging ang iyong lingkod, bigyan po ninyo ng, ng uh, kapuspusan ng iyong santong espiritu, yung wisdom, yung knowledge, yung power, yung anointing mo, Holy Spirit, inaasahan ko na siya mong sa iyong lingkod at sa lahat ng aking tagapakinig para po maayos po naming maintindihan ang inihayag mong mensahe kay Juan na mga pangyayaring mangyayari sa huling panahon. Salamat o Diyos sa pribilehiyo na magamit sa iyong gawain. Salamat sa pribilehiyo na makapaglingkod sa iyo. Ikaw lang ang maitaas at mapapurihan sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen and amen. Purihin po ang Diyos. Glory to Christ Jesus. So, medyo nakatatakot po ito pong mga binabasa po natin. Pero, sa mga tao lang po na hindi tumanggap ng tatak ng Espiritu Santo. Sa mga unbeliever, sa mga hindi mararapture, sa mga hindi naglilingkod, nakakatakot po. Bakit? Sila po kasi ang tatamaan nito. Maniwala po tayo na hindi tayo kasama dito po sa mga babagsakan ng mga katakot-takot na trahedya at atin na pong talakayin kung ano-ano po yung mga masasalimuot na pangyayari na mangyayari sa huling panahon. Mainam po yung may pag-aaral tayong ganito dahil po na ihahanda natin ang ating sarili bagamat hindi ito tatama sa mga mana ng palataya sa mga totoong kristyano ay magiging daan naman po ito para hindi po tayo magatras abanti sa pananampalataya at hindi po tayo magpadala sa ating mga panlulupaypay at panghihina hindi tayo magkaroon ng, ng kaisipan na mag-backslide-backslide backslide at magpaisi-isi kundi siseryosuhin natin ang ating pagsasadyos at ang ating paglilingkod sa Diyos para nang sa gayon, exempted tayo sa masamang mangyayari sa huling panahon ito. Kasi hindi na po ito lalayo talaga. Dito po ito sa ating henerasyon mangyayari. Kaya nga, kawawa po ang mga bata. Eh. Sabi nga ng Panginoon, bago siya dumating, eh, saaba ng mga nagpapasuso sa araw na yon, sa huling kapanahonan na yon. Bakit po? Eh, sigurado, kung tayong kung sa ating magulang hindi natin abutin ito pero doon po sa mga huling henerasyon natin ngayon sa mga apo pa natin sa mga anak so ano kaya ang kahihinat na nila kaya nga mas mainam po na dapat pati mga anak natin mga apo natin kung pwede po imulat natin sila sa tamang pagkakilala at pananampalataya sa Diyos at tulad natin matanggap din natin matanggap din nila ang tatak ng Espiritu Santo para kung magka-rapture pati buong sambahayan natin lahat sila ay kasama. Kaya ngayon ang sinasabi ko sa inyo. Ano pa ang saysay -say ng magagandang investment natin dito sa earth kung tayo at ang buong nating sambahayan irarapture ira-rapture ng Panginoon, kukunin ng Panginoon. So lahat 'yan iiwanan natin. Kaya mas maganda na talaga magpakabisi tayong mag-impok sa kaharian ng Diyos. So sa akin ho kahit na medyo mahirap po gumising lalo na pag ganitong umuulan malamig eh ang hirap pong gumising ng madaling araw pero po kailangan gawin bakit? eh yun nga po yung sinasabi ko sa inyo ito lang po yung panahon na medyo okay po yung signal eh kahapon po nagluloko nga po yung signal kasi nasa, nasa kabilang lugar po tayo lumipat po tayo para umiwas doon sa nagagrass cutter eh kaso yung nalipatan ko po pipigok-pigok yung yung signal kaya napuputol-putol po yung aking pangangaral. So, lahat ng ito ginagawa ko po itong pagsasakripisyong ito hindi para sa aking sarili. Sapagat kung iisipin ko yung para sa aking sarili, ay mas masarap ang matulog. Mas masarap yung hindi ka nag-iisip na nag-iisip. Isipin po ninyo, nagigising po minsan ako ng alauna, nagme-meditate na ako. Magigising minsan ako, makakatulog uli ako ng kaunting sandali, titingnan ko yung oras, pagkatapos, mag-meditate na naman. Hanggang sa sumapit na yung, yung, alasing po ng umaga, alasing po ng umaga, bago po, yung akin pong, pagtungo, dito po sa, lugar na ito, para mangaral, ay, uh, mayroon po tayong, ginagawang meditation, and prayer. So, pagdating po dito, ganun pa rin, nag pa rin po ako, kasi maaga pa, hanggang sumapit po, yung alas 6. So, Ibig sabihin, hindi ko ito ginagawa na parang easy-easy lang. Talagang may kaakibat na sakripisyo ito. Kasi ang layunin ko po, ay talaga pong mahatdan kayo ng ng salita ng Diyos saan mang lugar kayo naroon, maging mga nasa Amerika. Salamat po kay... Uh, sino po ba ito? Si Nanay Pedro. <laughs> salamat po, naka-online po siya. So, saan mang lugar kayo naroon? pinasasalamatan po natin ang Panginoon na tayo po ay ginigising o binibigyan ng oras lalo na sa panahon ngayon na medyo malamig nga at umuulan eh nandyan kayo para sumubaybay sa programang ito ito'y ginagawa natin para po tayo po ay magpalakasan kasi nga sabi doon sa Hebreo 10.25 huwag niyong kaligtaan ang mga pagtitipon Mag-aralan kayo sa isa't isa lalo't nalalaman natin malapit nang bumalik ang Panginoon. Ay ang tagal na po sinabi yun, magdadalawang taon na, magdadalawang libong taon na nakakalipas. Kung noon ay sinabi yon, ay lalong malapit na ngayon. At ang kasunod na salita do sa Hebrews 10:25, magpalakasan kayo sa isa't isa. So, ito po'ng tinutukoy na pagpapalakasan, hindi yung pagbibigay ng mga masustansyang pagkain para po tayo lumakas. Ay salamat po kung mayroong ma mga nagbibigay ng ganong pagkain. Pero higit sa lahat, ang pagpapalakas ang tinutukoy po dito ay sa spiritual na ng buhay na tayong magbigay ng encouragement sa isa't isa. Salamat po kay Pastor Robert Flores. Yan po ay from San Jose, California. Naka-online din po at nakikinig po sa atin. So, kailangan pong gawin natin ito lalo na po sa panahon ng lockdown. Na hindi tayo malaya nakakapag fellowship sa mga church sa mga prayer meeting at inaallow naman po yung magkaroon po ng mga church service pero pinakamarami na po yung 10 person. So pag lumagpas ka doon ay pwede ka nang hulihin. So napakahigpit po. Ay mabuti pa nga po yung mulay, eh. ay malaya pa po'ng maglabas-pasok ng mga tao bagamat mayroon pong mga hinihingi sa kanila pero ibig ko sabihin mas maraming tao pa dun sa mall kaysa dun sa mga nasa simbahan. Kaya kung malalaki yung simbahan ninyo, eh, kasabihin, sampung tao lang yung pwedeng mag magdaos ng service, eh, talaga pong mapipighati yung puso mo at higit sa lahat, eh, talagang napipighati ang Panginoon. Pero salamat, mayroon tayong live streaming na sa pamamagitan po nito, naaabot po tayo ng salita ng Diyos. Okay? Tayo po ay uh, magpatuloy na po sa pag-aaral. Humahaba po yung introduction natin. So nasa ikaapat na salot po tayo at uh, tutuloy-tuloy na po natin kung pwede po ay matapos po natin itong mga mga paglalarawan ng mga salot na ito para nang sa gayon po ay uh, makapasok na po tayo sa chapter 10 chapter 11 at uh, sa iba pang mga kabanata. So ang ika ang ika na salot ang sabi po dito kung atin pong titing ng mabuti sa verse 12 ng patunugin na ikaapat na anghel ang trumpeta na pinsala Ikaatlong bahagi ng araw ikaatlong bahagi ng buwan ikaatlong bahagi ng bituin at nawala ang, liwa, ang, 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 liwanag sa ikatlong bahagi ng mga lugar na kinalalagyan ito kung atin pong titing ng mabuti ito po yung naglalarawan ng madilim na lugar kaya lang po hindi po buong mundo itong magdidilim na ang araw ang ikatlong bahagi hindi mag, hindi sisinaga ng liwanag at kahit daw yung bituin kahit yung buwan hindi sisinag ang liwanag doon sa ikatlong bahagi ng, ng lupa so ibig sabihin may mga lugar talaga na magdidilim at kapag ka nangyari na ang mga bagay na yun ay pakatandaan natin na may mga kasunod pang mas matitinding salot na darating sapagkat iyon ay nasa ikaapat na trumpeta na ang ibig sabihin go signal na magaganap ang mga masasalimuot na pangyayari. So, ang ikaapat na trumpeta ay nag-, nag uh, lalarawan po ng pagdilim sa ikaatlong bahagi ng lupain. Ang ikalimang trumpeta naman po, dito po yung mas grabe, na may nakita siyang katulad ng isang agila na sumisigaw, ang sabi ni Juan. At, ang sigaw nito ay, uh, Nakakaawa, nakakaawa ang mga namumuhay sa lupa kapag inihiipan ang ikalimang trumpeta. Bakit ano po yun? Nang sabi po doon ng hipan, chapter 9 na po tayo, ang trumpeta ng ikalimang anghel mayroong bumagsak mula sa langit na bituin o nahulog na bituin. Okay. Inuulit ko po, huwag nating interpret ng literal, no? Sapagkat yung bituin ay sumisimbolo sa anghel ng Diyos na papayagang bumaba o pinababa para po magsagawa ng mga ibat-ibang mga trahedya at salot na ipapahintulot na mangyari sa mga tao na hindi na rapture at mga tao na walang Diyos, walang tatak ng Diyos. Okay. At ang sabi dito nang mahulog ang anghel na ito, binuksan yung balon, yung bangin walang hanggang ang lalim. Alam nyo ba yung tinutukoy na bangin na walang hanggan ang lalim? Tawag po dyan ay bottomless pit. Iyan po ay impyerno. Kasi ang impyerno po ay hindi po isang lugar lang. May tatlong lugar po tayong dapat makita dyan. Una po ay ito pong uh, tinatawag na Hades Hades ng pagdurusa Nandun yung mga patay Nagihirap sila Pero hindi pa po yun Yung final na paglalagyan sa kanila Na lick of fire Para pong yun pong Hades Yung Hades po Iyon po ay kung sa ihawan Parilya yun Hindi pa po yun yung baga Dun lang muna nilalagay yung mga paparusahan sa dagat-dagatang apoy. Pagkatapos po noon, medyo mahabahabang aralin niyan, saka po sila ibubulit sa Lake of Fire pagdating po ng final judgment. So yung pangalawa pong lugar ng impyerno yung tinatawag na balong walang hanggang anlalim. Ayan na po yung tiyatawag na bottomless pit. At doon po nang galing, ah, yun po yung binuksan ng anghel na doon po lumabas yung napakaraming inilarawan po'y katulad ng mga balang pero hindi talaga balang ang mukha nga daw po ay parang sa tao eh tapos may buntot na kapag ikaw ay natusok eh makakaranas ka ng matinding kirot na katulad ng kagat ng isang alakdan eh hindi ko pa po naranasan yung kagat ng alakdan basta't maghihira po ang tao so ibig sabihin kaya po sinabing katulad ng balang kasi talagang napakarami nito lalabas galing doon sa bottomless pit. Alam po ninyo, yung bottomless pit, doon din po ihuhulog si satanas at kakadinahan ng isang libong taon. Impyerno din po yun. At yung pangatlong lugar ng impyerno, yung tinatawag na lake of fire. Una po yung, yung hades ng pagdurusa, sabi ko nga kung sa ihawan, parang parilya na doon ay mainit na nararanasan ng tao. Pero yung lake of fire, pag inihulog na ang tao doon, mula sa, kung sa iniihaw, mula doon sa parilya, ihuhulog na sa baga. Yung baga po, yun yung lake of fire. At iba naman po yung bottomless pit. Sapagkat yung bottomless pit, yung balong walang hanggan ang lalim. So, ang sabi po dito sa ating binasa, binuksan ng bituin. Kaya hindi po ordinaryong bituin. Pag ininterpret natin ng bit, na, na literal na bituin. paano magbubukas ng balon yung, yung bituin? Angel nga po yan. ba diba sa pag-aaral natin sa, sa seven churches, mayroong pitong bituin, sumasagisag sa pitong anghel. Yan. Kaya, anghel po yan. So, ibig sabihin, inihulog siya dito sa lupa, pinababa siya dito sa lupa, at binuksan yung balon. Yung balon na yun, bottomless pit, isang lugar ng impyerno yon at lumabas yung mga kakaibang nilalang galing doon sa malalim na balon na katulad sila ng sadami dami po parang katulad sila ng balang o kung may pagkakahawig man sa balang kaya lang sabi nito ang ulo nito parang sa tao at mayroong buntot ang buntot niya ay makamandag pag ikaw ay natusok nito ay para kang kinagat ng isang alakdan at nang sabi doon gugustuhin ng tao na mamatay pero hindi mararanasan ng tao yung kamatayan sa loob ng limang buwan. So grabe po, papahirapan po ng napakaraming mga tinawag dito na balang o mga kakaibang nilikha na galing sa impyerno, papahirapan nila ang mga tao. Pero makinig kayong mabuti ha? Makinig kayong mabuti. Ang papahirapan po, sabi tutito, ay yung mga tao lang na walang tatak nang Diyos na buhay. Okay, pakinggan po natin ha. Verse 4. Ngunit pinagbawalan silang maminsala ng mga damo, anumang halaman at puno, kundi mga tao lang na walang tatak ng Diyos sa kanilang noo. Oh. So maliwanag na ito palang mga kakaibang nilikha na ito na lalabas ng impyerno ng butomless pit na kasing kapal ng balang hindi ito Bagamat sinabi ay katulad sila ng mga balang. Pero hindi pipinsalain ang damo o anumang punong kahoy. Kasi kung balang ito, ang balang po kasi yung malaking tipaklong. Yan po kasi pag lumabas po minsan, pag kadami-dami po yan, laksa-laksa po yan. Pag dinapuan ang mga punong kahoy, lahat ng mga dahon yan, ubos. Pag, pag dinapuan yung puno ng niyog, ang maiiwan doon sa mga palapa ng niyog, mga tingting -ting lang. Pag dinapuan yung palayan, ubus po 'yan. 'Yan po yung balang, salot po 'yan. Pero ito, inihalin tulad lang doon. Ang sabi niya, wala kayong pipin sa damo, wala kayong pipin sa na anumang punong kahoy. Kundi ang inyong pipin sa mga tao na walang tatak ng Diyos na buhay. 'Yan. Kaya po pinipilit ko po. Pursigido po ako na sabihin sa inyo na habang tayo'y nabubuhay pa sa kapanahuna nating ito, pagsikapan nating mabuti na tayo po ay magkaroon ng tatak ng Diyos na buhay. Kasi kung wala tayong tatak ng Diyos na buhay, hindi na tayo, hindi tayo mararapture at pag hindi tayo na rapture, papasok tayo doon sa pinakamahirap na sitwasyon na yung mga kakaibang nilalang galing sa impyerno na katulad sa binasa natin, lalabas yan at yung mga taong walang tatak ng Diyos na buhay, sila yung pipinsalain. At ang sabi doon, pag sila ay nakagat nito, natusok sila ng panusok na nasa buntot ng mga kakaibang nilalang na ito na galing sa impyerno, ang sabi po doon, mararanasan nila ang matinding kirot na parang kinagat sila ng alakdan at uh, ang sabi nyo roon, gugustuhin ng taong mamatay. Kasi yung magranas ka ng matinding sakit araw at gabi, ay walang tao na gugustuhin pang mabuhay. Sasabihin mo, mabuti pang mamatay. Kaya lang ang sabi doon, sa loob ng limang buwan, daranasin nila ang matinding kirot na yun, ang matinding hirap na yun, hahanapin nila ang kamatayan, lalayuan sila ng kamatayan. Grabe, no? Talagang ipapadama ng Diyos sa pamamagitan ng mga kakaibang nilikha na ito na galing doon sa balong wanga, walang hanggan ang lalim o doon sa isang part ng impyerno. Ipaparanas talaga ng Diyos ang pahirap at sakit sa mga tao na hindi nanalig at tumanggap sa Kanya yung mga naiwan sa rapture, kaya matindi yung aabutin eh. Nagdanas ka na ng hirap dahil po doon sa mga kagat ng alakda na yun, o sa, sa kagat, o sa, sa ginawa ng mga tila mga malalaking tipaklong na ito o mga balang na katulad ng kagat ng alakdan yung idudulot nilang sakit, ang pinakamasama pa po noon. Dahil wala kang tatak, pag namatay ka, sigurado shoot ka pa sa lake of fire. So tatalakayin po natin yan pagdating po sa mga chapter 13, chapter 14. Kasi pag hindi ka natataka ng tatak ng Diyos na buhay, ang magiging tatak na tatanggapin mo, ang tatak ng Antikristo. Tatalakayin natin yan pagdating sa chapter 13 at chapter 14. At doon naman, makikita natin doon na yung mga mamamatay sa mga salot na ito, papahirapan pa sila araw at gabi sa lake of fire. Kaya grabe po ano. Kaya kawawa talaga eh. Kaya ganun na lang ang aking pagpupursigi na lahat tayo ay magsikap na tayong lahat ay matatakan ng tatak ng Diyos na buhay na dili iba ang Holy Spirit. Hindi lamang tayo yung ating mga kaanak, yung ating mga relatives sapagkat hindi gusto ng Diyos na sila ay umabot dito sa puntong ito nasalantain sila, pinsalain sila ng mga nilalang na ito nagaling sa na napapahirapan sila araw at gabi. So, mag-isip-isip po tayo. Ngayon, nasa grace period pa tayo. Panahon pa ng pagliligtas. Panahon pa na pwede pa tatakan ang mga walang tatak. At iyan ay nararanasan ng tao sa pamamagitan ng pagtanggap nang salita ng Panginoon. Pag pinaniwalaan nila ang Ibanghelyo, mararanasan nila na magkaroon sila ng tatak ng Diyos na buhay. Kasi sinasabi natin yan sa aklat po ng Epeso 1.13 na ang sabi doon, kayo rin naman pagkarinig ninyo ng mabuting balita ng kaligtasan na ipinangaral sa inyo, nang kayo'y sumampalataya, ipinagkaloob sa inyo ang Espiritu Santo bilang tatak ng Diyos ito ang palatandaan na kayo ay hinirang ng Diyos. O kaya nga po, kailangan ipangaral ang ibanghilyo. Ang tao ay magkaroon ng pagkakataong magdesisyon. Kung ito'y tatanggapin at sasampalatayanan, i-accept niya si Jesus as a Lord and Savior. Pag ito ay natanggap niya, ipagkakalob sa kanyang Espiritu, sisilyuhan siya, magigis siyang pag-aari ng Diyos. At kapag dumating ang rapture, kukunin siya ng Panginoon at nadalindo sa piling ng Panginoon at doon ay mabubuhay na maligaya magpakailan-kailanman pero yung tao na tumanggi hindi tumanggap ng ibanghilyo, hindi naniwala sa ibanghilyo na iwan sa rapture sila yung sasalo o tatamaan ng mga salot na ito tulad ng mga inilalahad dito po sa, sa pitong trumpeta kung nagsimula nga tayo chapter 6 eh Meron tayong pinakaralang pitong sign. At sa ikapito ay mayroong pitong tinalakay o tinatalakay tayo na pitong trompeta na bawat ihip mayroon pong katumbas na matinding trahedya at salot na babagsak sa tao. At dito nga po sa ating tinatalakay na ikalima ay talaga pong hindi ho basta. Hindi ho basta. Kaya yung mga taong ayaw palataya ay bahala ho kayo. Pero ako bilang isang mga ngaral, katungkulan ko po na ipahayag ang mga katotohanan ito para po kayo ay gisingin, para kayo po ay encourage. Huwag na po tayong tutulog-tulog sa ating pananampalataya. Ang sabi po sa isang sulat po, dito po sa kay Timoteo, 2 Timothy chapter 4, sabi to inaatasan kita sa presensya ng Diyos ni Kristo Christ, ni Nasyang hahatol sa mga buhay at mga patay at muling babalik at maghahari. Maging handa ka sa pangangaral ng salita ng Diyos. O ipangaral mo ang salita ng Diyos anumang panahon. Ilantad ang mga aral, pagsabihan ang mga tao sa mga mali nilang gawain, patatagin ang pananampalataya nila sa pamamagitan ng matyagang pagtuturo. Ayan. So, sabi ni Apostol Pablo kay Timoteo, napapanahon man o hindi, o anumang kapanaunan ipangaral mo ang salita ng Diyos at pagsabihan mo ang mga tao. So ito yung ating ginagawa, nangangaral tayo ng maagang maaga dito sa Pilipinas para po pagsabihan ang mga tao, maghanda kayo, sikapi ninyo na ma-receive ma ninyo ang tatak ng Diyos na buhay, ma-receive ninyo si Lord at maranasan ninyo na kayo maging tunay na anak ng Diyos, mamuhay kayo sa pamumuhay kristyano, mamuhay kayo sa kabanalan, sa katuwiran, lumakad kayo sa matuwid na daan sapagkat tayo nasa huling panahon na tiyak at tiyak magbabalik ang Panginoon at kawawa tayo kung hindi tayo makasama sa rapture. Kawawang-kawawa. Bakit? Tatamaan tayo ng mga salot na ito. Amen. So, dun pa lang po tayo sa ikalima. So, tuloy na po tayo sa iba pang mga bahagi ng kasulatan na tumatalakay po sa pag-ihip sa trumpeta. At uh, dito po naman, sa, ik ikaanim at ikapito, dapat po nating makita kung ano naman yung mangyayari sa mundong ito na ipinakita po kay Juan. Makikita po natin, binasa po natin kanina, ang sabi po dito, verse 14, sa verse 14, Revelation of Pahayag chapter 9, verse 14, sinabi ng tinig sa ikaanim na anghel na may trompeta, Pakawalan mo na ang apat na anghel na nakagapos doon sa malaking ilog iyo, protest. So, mayroon na naman pong anghel. So, ibig sabihin, ang mga gagawa po nito, kumbaga sa ano, kasi po ang angel po utusan ng Diyos eh. Sasabihin, oh, sige, gawin mo na ito. Bakit po mga nakagapos itong mga anghel na ito? Alam mo ninyo, nung sumpain po ang maraming angel nakasama kasama ni Satanas kasi sa ang paglalarawan ng Biblia, one-third na mga nag-rebuilding anghel sa Diyos ang itinapon dito sa lupa. At sabi po dito, may mga angel pala na sadyang nakagapos. Hindi sila pwedeng makaalis doon sa lugar na kinalalagyan. At darating yung oras na sila'y pakakawalan. At pag sila'y pinakawalan, ang magiging trabaho nila, puro po pagpatay, puro po distraction, puro pamimirwisyo sa tao. Okay, tuloy po natin ang pagbasa. Kaya pinakawalan, verse 15, kaya pinakawalan ang apat na anghel na iyon inihanda nila noon, noon pa para sa oras upang patayin ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan. Narinig ko ang bilang ng mga nilang nakasakay sa kabayo. Ito nga po, ilang siro po ito eh. 200 million. So napakarami po nito. Ibig sabihin, yung mga angel na yun ay mayroong mga nasasakupang panghukbo. Sila yung mga leader. At ang sabi dito, verse 17, nakita ko sa pangitain ko ang mga kabayo at mga sakay nito. Ang mga nakasakay ay mga may mga pangalang na pula na tulad ng apoy. Asul na tulad ng sapero at dilaw na tulad ng asopre ang ulo ng mga kabayo ay parang ulo ng leon at may lumalabas na apoy sa bibig nila, usok at asupre. Ayan. So yung pangatlong ay yung panganim na anghel na naiihip. At kasama na po yun hanggang po sa ikapito. Ang gagawin po ng hukbo niya, ang sabi po magpapaulan ng apoy, usok at asupre. At kung titingnan po natin, dito po, mag-isip-isip po tayo ano, at dapat pong malaman natin ito. Binanggit po kasi dito, ang mga nakasakay ay may mga pananggalang na pula tulad ng apoy. So, dapat pong makita natin ang mga katotohanan tungkol dito. Kaya nga po, hindi ho pwedeng basta iinterpret ang Biblia nang hindi ho tayo nagkakaroon ng malawak na pagsusuri, lalo na po sa Book of Revelation. Kasi po minsan, hindi direkta talaga yung sinasabi nito. Mayroon pong sinisimbuluhan. Eh, anong malay natin? Kung ang tinutukoy dito sa pananggang pula na ito, eh, ito po ay mga makakapal na hukbo, mga mapupwersang mga bansa na magsasanib-sanib puwersa ito at sa pamamagitan ng kanilang mga missile at mga atomic bomb pupok sa ang mga tao kasi ang sabi po dito binigyan sila o pinayagan sila na ang mga tao ay puksain sa pamamagitan ng apoy at usok tapos may asupri pa so akala ho ba ninyo ito pong mga iniimbento po ng mga malalaking bansa mga powerful na bansa na mga nuclear bomb mga atomic bomb yung mga iniimbento nila na biological weapon akala nyo ba hindi yan magsisipagsabog isang araw ay ipapahintulot po na yan ay gagamitin at yan ang magiging daan para pumuksa ng maraming tao ang liwaliwanag po apoy at usok Subukan mo pag pumutok ang isang malaking atomic bomb. Katulad nung ginamit sa Hiroshima, Japan. Pag pumutok ang isang missile at bumagsak sa isang syudad, hindi po ba umaapoy at makapal na makapal na usok ang makikita? Bagamat hindi pa ako nakakita ng aktwal talaga na sa harapan ko may pumutok at sumabog na malaking missile kasi kung makakita ako, no, eh, hindi na ako makapag sa inyo, patay din ako doon. Pero nakikita ko po sa kuha ng mga video sa mga gera po na nangyari sa Afghanistan, sa mga gera po na nangyari sa Iraq, sa marami pang mga bansa. Nakikita natin na kapag ka bumagsak ang isang malaking missiles, ito po ay kumikreate po ng apoy at makapal na usok. isip-isipin po natin. At may bilang na sinabi dito. May bilang na sinabi dito. Napakaraming bilang yan. Milyon-milyon. O, di ba naniniwala tayo, ang China mayroong napakalaking puwersa ng army. At sabi doon, may angel may angel na, kukun, na, na nangunguna dito. Pakakawalan, ibig sabihin, papayaga na. Unawain nating mabuti ang nasusulat. At tingnan nating mabuti ha. Kaya pinakawalan ang apat na anghel. Di ba nabasa na natin doon sa Revelation chapter 7 na mayroong anghel talaga na apat nagagawa ng pamiminsala. Pinayagang maminsala. Kaya lang may isang anghel na tumayo na ang interpretasyon ng mga INCO, ng nagpapakilalang Iglesia ni Cristo na Reliyon ay si Felix Manalo daw yon Kasi si Felix Manalo nangaral ng Ibanghelyo nung kapanahonang yon ng digmaan. Pero ang sabi nun, hahadlangan eh, ay wala namang nagawang paghadlang si Felix Manalo. Nangyari naman ang ikalawang digmaang pandaigdig. Pero yung, ako'y naniniwa, anghel talaga ito ng Diyos, na ito pong anghel na ito ng Diyos, o pinayagan ng Diyos na anghel, ay gagawa ng matinding distraction. At pagdating nga dito, makikita natin dito sa Revelations chapter 9, na talagang pinakawala na sila. Ibig sabihin, wala nang humahadlang. Buwilo na sila sa gagawin nila at meron silang pamiminsalang gagawin, ang sabi niya sa pamagitan ng apoy at makapal na usok. Na aking inaanalisa sa aking sariling opinyon na napakalaki ng possibility na itong mga inimbento na mga atomic bomb, mga biological weapon, mga missile na ito, darating ang araw, papayagan ang Diyos ito na ito po ay gamitin na pamuksa sa napakaraming tao. Kaya lang ang mabuting balita, mga iniibig kong mga kapatid, mga kamanggagawa at taga-subaybay, kapag ito ay ipinaintulot yung malalang digmaan at magkaroon ng pagkawasak sa iba't ibang panig ng mundo. Ang sabi po dito, ikaatlong bahagi ng lupain, mawawasak, mamamatay ang mga tao. Ang gusto kong ipag-iitan lagi sa inyo, irarapture muna tayo, kukunin muna tayo. Kung dito sa binasa natin sa chapter 9, yung mga salot na na balang na parang um, ang mukha ay katulad sa tao ang kagat nila yung yung pantusok na mga buntot nila ay mga makamandag na tulad ng ng kagat ng alang sabi doon yung lang mga taong hindi natatakan o mga taong walang tatak ng Diyos na buhay sapagkat yung mga taong may tatak ng Diyos na buhay irarapture po tayo kukunin tayo ni Lord kasi hindi naman tayo tinawag para tayo pinsalain ang mga salot na yan. Hindi naman tayo tinawag para tayo ay bagsakan ng atomic bomb. Hindi tayo tinawag ng Panginoon para sunugin sa apoy, para dumanas ng, ng asteroid. Hindi tayo tinawag ng Diyos para paulanan ng asupre. Tinawag tayo ng Diyos para iligtas. Kaya nga ka may rapture, kukunin tayo, dadalin tayo sa lugar na inihanda niya sa langit. Inuulit-ulit ko. Ang Panginoon ay busy sa pag-prepare ng titirahan natin doon sa langit. At sabi niya, pag naihanda ko na lahat yan, babalikan ko kayo. Doon kayo titira. Bakit tayo kukunin at doon pa titirahin? Kasi ang mundong ito, hindi naman talaga ito ang tirahan natin. Lahat tayo ay pansamantala lamang dito. Kaya huwag kang masyadong magpakabisi sa mundo. Huwag mong ibuhos ang isip at puso mo sa pag-aalala, sa pag i sa pagpapasarap, sa anumang karangyaan sa mundong ito. Pansamantala lang tayo dito, lilipas tayo dito, aalis tayo dito, kukunin tayo ng Panginoon. Ang palagi ang tirahan natin ay doon sa langit. Ibala ka kung ayaw mo, kung hindi ka magseryoso sa aking sinasabing ito. Ako po ay isang tagapangaral na nagbibigay lang ng payo sa iyo kung ayaw mong tamaan ng mga salot, kung ayaw mong tamaan ng mga kalamidad, kung ayaw mong tamaan ng atomic bomb, kung ayaw mong tamaan ng missile, ayusin mo na ang sarili mo. Inuulit ko, nagsasadyos na rin lang tayo, lubos-lubosin na natin. Lubos-lubosin na natin. Para walang duda, pag dumating na si Lord Jesus na nasa alapaap, aangat ka at sasalubong sa kanya para dalhin sa tahanang inihanda niya doon sa langit. At pag nandun na tayo, sa kapo, yung lahat ng mga mapapait, masasakit, at masasamang pangyayari ay mangyayari po sa mundong ito. Oo, sabi ko sa inyo possible mamid trip tayo kalagitnaan na makikita din natin yung ibang mga masasalimuot na pangyayari masasamang pangyayari dahil ngayon nga eh nagkaka lockdown lockdown na may mga pandemic na tayo eh marami na ang mga namamatay eh so ibig sabihin ay eh, posible na nagsisimula na ang tribulation kaya mag-ingat-ingat tayo at ayusin po natin ang ating sarili. Tingatan natin ating sarili, bantayan natin ang ating sarili. Kasi ako ako'y naniniwala, malapit na talagang dumating si Lord. Salamat sa ating mahal na Bishop, from Sultan Kudarat, Bishop James Gamaw, naka-online po siya. So, kami pong mga manggagawa ng Panginoon. Wala ho kaming ibang hangarin, kundi akayin yung tao sa daan ng kaligtasan. Wala ho kaming ibang hangarin, kundi ang mga tao matatakan ang tatak ng Diyos na buhay. Huwag tayong mapahama. Huwag tayong tamaan ng mga salot. Huwag tayong tamaan ng mga masamang mangyayari na nakatakdang mangyari ngayong huling panahon sapagkat yun ay para lang sa mga taong makasalanan, para lang sa mga taong walang takot sa Diyos, sa mga taong matitigas ang ulo, sa mga taong walang pananampalataya, sa mga taong lumalaban sa Diyos, sa mga taong nagre-rebelde sa Diyos. Yung salot na yan, para yan sa kanila. Hindi yan para sa mga anak ng Diyos. Ang para sa anak ng Diyos, langit na bayan at buhay na walang hanggan. Kung ikaw anak ng Diyos, ikaw ay totoong kristyano, huwag kang mag-alala. Yung binabasa natin sa Book of Revelation, hindi yan para sa iyo para yan sa mga tao na maiiwan sa rapture. Kaya lang natin ito pinag-aaralan para hindi tayo makasama dun sa maiwan. Kaya natin ito pinag-aaralan para painitin at pasiglahin ang ating buhay pananampalataya para anumang uras mangyari na si Jesus Christ ay dumating na nandyan sa la, nasa alapaap, ikaw ay aangat. Alam po ninyo pagdating ni Jesus, hindi ho pag-uusapan ang reliyon eh. Hindi pag-uusapan ang denomination. Hindi pag-uusapan ang sekta eh. Hindi tayo huhusgahan ng Panginoon. At irarapture ng Panginoon. Dahil may maganda tayong samahan. May maganda tayong reliyon. Ang irarapture talaga, yung mayroong magandang relasyon kay Lord. Ayan. At yung magandang relasyon at maayos na relasyon sa Panginoon, ay magagawa lang natin kung tayo po ay patuloy at patuloy na sumusunod sa kanyang mga aral at tuntunin. Patuloy at patuloy na pinag-aaralan natin ang kanyang salita. Patuloy tayo na nakikinig ng mga payo at pangaral ng mga mangangaral. Sa gayon, lahat ng mga hindi tama, maitatama yung mga baluktot, maitutuwid. At ang lahat ng karumihan ay ating maiwasan at makakapamuhay tayo sa katuwiran at sa kabanalan ng Diyos. Iyan kasi ang mahalagang qualification kapag dumating si Jesus matagpuan niya tayo na namumuhay tayo ayon sa kanyang kalooban sinusunod natin ang kanyang mga aral at tuntunin namumuhay tayo na mayroong kabanalan namumuhay tayo na mainit at masigla sa ating pananampalataya sa Diyos kung ganyan ang pamumuhay mo walang duda hindi ka tatamaan ang mga salot na ito na nakasaad sa book of revelation kung namumuhay ka ng ganito walang duda tulog ka man sa gabi kung dumating si Jesus aangat ka sa iyong higaan. Papaltan ang katawan mo ng katawang panlangit sa isang kisap mata at ikaw ay aangat at sasalubong sa Panginoon. At makakasama natin siya sa papawirin at tayo kanyang dadalhin sa tahanang inihanda niya sa langit. So mga iniibig ko mga kapatid, ito lang po ang ilang mahalagang encouragement na gusto ko pong ibigay sa inyo. At sa susunod po, tatalakayin po natin. Medyo sensitive po yung atin pong gagawing pangangaral sa susunod kasi itatamaan po talaga yung pagkakaroon ng taas. Hallelujah. Glory to Christ Jesus. Tatamaan po. Kaya ihanda po natin ang ating sarili dahil tayo po ay uh, tatalakay dito po sa Revelations chapter 9 verse 20. At sa pagtatalakay natin sa Revelation 9, verse 20 up to 21, ay sasagasaan po natin ang pagkakaroon ng tao ng mga images, yung mga pagluhod, paglilingkod ng tao sa mga Diyos-Diyosan. Advance na po ninyong basahin para po maihanda ninyo yung inyong sarili. Revelations chapter 9 verse 20 to 21. Bukas po ito ang pagtatalakay tungkol sa idolatry. Pagpalain po tayo ng Diyos. Salamat po mga taga-subaybay, taga-pakinig ko sa umagang ito. Ngayon po tayo po ay darako po sa atin pong mga prayer request, sa atin pong mga kahilingan sa Diyos. So kung ano po yung inyong mga prayer request, sabihin nyo saan man kayong lugar naroon so mayroon po mga nagsisend sa akin ng prayer request actually po hindi ko man po minsan banggitin dito sa aking live streaming ay sa akin pong mga prayer ay sinasama ko po at uh, yung prayer po natin generally po yan so sa loob ng ilang saglit, iyukod natin ang ating mga ulo at sabihin natin kung ano ang ating pangangailangan, ang ating prayer request sa Diyos maging ang ating mga sakit karamdaman, isama po natin yan at maniwala tayo. Exodus 15.26 Ang Diyos ay nagsabi na kung susundin lang natin ang kanyang mga aral at tuntunin, walang anumang salot, sakit na katulad na pinadala dun sa Egypt, sa mga Egyptian, na ipaparana sa atin dahil siya ang ating manggagamot. Dahil si Lord ang ating manggagamot, So lumapit po tayo sa Kanya Kung may pagkukulang, may pagkakamali tayo Isuko po natin Ang Diyos naman po laging handa pong magpatawan Sa ating mga pagkukulang at mga kamalian Yes Lord, Hallelujah Hallelujah Mapagmahal at mabiyayang Diyos Ama naming nasa langit Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus Narito po ang bawat isa sa amin Nagpapakumbabang lumalapit sa iyo Umihingi kami ng paumanhin sa lahat ng aming pagkukulang at kasalanan, inisip namin, sinalita namin, nagawa namin, sa lihiman at sa hayag, patawarin mo kami, Panginoon. Sa oras na ito, Panginoon, lumalapit kami sa iyong harapan ng may pagpapakumbaba. Linisin mo ang aming mga puso, gawin mo kaming katanggap-tanggap sa iyong harapan. At sa paglapit namin ito, Panginoon, umaasa kami na nariyan ka, handa mo kaming dinggin. Mapagmahal na Diyos, amang makapangyarihan nakikita mo ang aking mga tagapakinig. Saan mang lugar naroon sila, saan mang bansa sila naroon, ano man ang kahilingan nila, una po yung mga may sakit na gusto nila ng kagalingan, isinasama ko na po ang aking asawa na may tumor, tinataas ko po siya sa iyo, Panginoon. Ama, sa pangalan ni Jesus, naniniwala kami. Tulad ng sinabi mo, ikaw ang aming manggagamot, at dahil ikaw ay aming mga gamot, naniniwala kami, walang sakit na hindi mo kayang pagalingin. Maging cancer man ito, maging ito man po ay uh, sakit na coronavirus o ano pa mang sakit ito, naniniwala kami Panginoon, walang imposible sa iyo. Abutin po ninyo ang aking mga tagapakinig na mayroong sakit, ito man ay sakit sa ulo, sakit sa puso, Sakit sa bituka, sakit sa balat, sakit sa buto. Trangkas man ito. Sakit sa mata, sakit sa tenga. Lahat ng uri ng sakit mula ulo hanggang talampakan. Sa pangalan ni Kristo Yesus na aming Panginoon, na aming tagapagligtas. Nagdi-declare kami ng miracle healing in deliverance sa lahat ng sakit na yan. At naniniwala kami na sa pamagitan ng dugong banal na nabuhos doon sa krus at sa pamagitan ng mga hirap na ginawa ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo, nakalaga na kami, napalaya na kami sa lahat ng sumpa ng, na isinumpa sa amin mula pa sa aming mga ninuno. Maging ang mga sumpa ng sakit at karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, nagdideclare kami ng miracle healing in Jesus' name. In Jesus' name at inaangkin namin Panginoon ang isang malusog at pinagpalang pangangatawan. Salamat Ama sa iyong kabutihan at katapatan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Para naman po sa iba pang mga pangangailangan at prayer request para sa pamilya, para sa mga relatives nila na gusto nilang matataka ng Diyos, ng tatak ng Diyos na buhay, eh gusto ko pong manalangin doon sa mga, may mga pre request po kasi na nais nila yung mga relatives nila makakilala din sa Panginoon. So, syempre po, bago natin isipin na ibang tao ang gamitin para sila ay masave at makakilala, syempre, ikaw dapat may gagawin kang hakbang. Ikaw ang unang gagamitin. At ikaw yung dapat na lalong seryosong manalangin. Amen? So, sige po, manalangin po tayo sa iba pang isasama na po natin ang iba pang prayer request. So hindi man nyo malagay sa screen, hindi man nyo mabanggit, sabihin nyo lang sa inyong kinalalagyan, Lord, ito yung prayer request ko, sabihin nyo po. At tayo po ay muling manalangin. Panginoong makapangyarihan sa lahat, narito po ang aking mga tagapakinig sa programang Bread of Life. Idinadalangin ko po ang mga prayer request nila. Iyo pong katagpuin at tugunin at maghimala po kayo ayon sa pangangailangan nila, ayon sa himala na gusto po nila sa pangalan ni Yesus, ako na yung lingkod ay nagdi-declare -de na kasagutan na solusyon sa bawat pangangailangan at prayer request ng aking mga tagapakinig. Sa pangalan ni Yesus, tanggapin mo ang naayon sa iyong kahilingan sa Panginoon. Receive in Jesus name. Receive in Jesus name. Receive in Jesus name. Panghawakan po natin yan. Na panghawakan po natin. Salamat Panginoon na gaano man kabigat ang problema ay laging may solusyon sa iyo. Magtiwala lang po kami ng buong puso, manampalataya lang po kami ng buong puso, naniniwala, maniwala kami ng buong puso, walang problema na hindi mo kayang solusyonan, walang pangangailangan na hindi mo kayang tugunan, sapagkat ikaw ay Diyos ng Himala, sa iyo ay walang imposible. Salamat Panginoon, sa pribilehiyong pinagkaloob mo sa amin na maging anak mo sa pribilehiyo, Panginoon, na binigay po ninyo sa akin bilang lingkod mo. Ikaw ang maitaas, maparangalan at maluwalhati. Ngayon at magpakailanman sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Ito po ang aming dalangin. Lakip ang papurit pa sa salamat. Amen and amen and amen. Purihin ang Diyos. Salamat po sa lahat ng aking mga taga-subaybay. Ayen po si Brother Danny Suryano, magandang umaga po Sister Mena, magandang umaga po si Sister Barcelona, Sister Beigi, si Sister Alma, si Julie Asis, si ba ba Brother Altero. Salamat sa inyong lahat na patuloy na sumasama sa programang ito ng Bread of Life na ating isinasagawa every 6 am in the morning. Pinasasalamatan ko po kayo sa inyo pong pagsuporta at sa mga gusto pong tumulong at magbigay ng kanilang mga love offering. Tayo po ay tumatanggap po ng mga love offering at tayo po ay mayroon pong pasyente na inaasikaso po ngayon ang akin pong may bahay at uh, naniniwala po ako walang problema na walang solusyon kung tayo po ay magkakapit bisig, magtutulungan sa ngalan po ng ating Panginoon. At sa bawat pagtulong at pagbibigay po natin Huwag po nating isipin na ginagawa natin para sa tao. Ito po'y gawin natin bilang pagsunod sa utos ng Panginoon at bilang pagmamahal natin sa Diyos. At ang sabi ng Panginoon, pag ginawa ninyo sa lingkod kong ito, sa akin ninyo ginawa. Kaya isipin ninyo na ginagawa ninyo para sa Panginoon. At ang Diyos ang gaganti ng higit pa sa inyong inaasahan. Sabi sa Bicol, Diyos mabalos, maray na aga sa Indugabos purihin ang panginoon at uh, salamat din po sa mga taga Camarines Norte especially po sa atin pong uh, is, mahal na na district superintendent uh, pastor Rodi Sumayao at sa iba pang mga kamanggagawa sa Camarines Norte sa iba't ibang lugar ng Kabikulan. salamat po pagpalain po tayo ng Diyos at patuloy na maglingkod sa Panginoon Sumaatin ang kanyang patuloy na pagsama proteksyon at provision pagtugon sa lahat ng ating mga pangailangan. Lagi po itong sumaatin sa ngalan ng ating Panginoong Yesus. Purihin ang Diyos muli. Bukas po ng umaga, magsama-sama tayo. Ang inyong lingkod, Evangelist Rodrigo Bacos.